goes to Maxine. You will receive a gift certificate of breakfast buffet. Walang kids! Punta na sa baba. Dalawa na lang. After nito, bababa na tayo sa tabi. Magkukulit na tayo ng candies. Ang dami-dami doon. Oo, walang station doon. Because siya ay si Precious. Where are you, Precious? And meron kong cotton candy ang nagsasabi po siya. And hindi naman ito mga ends up our program for our little witches and warm-ups. Look at it.